Kalasyaw kampiyon po sa Governors Cup Intertown Basketball 2026. Para sa sports news na yan, kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM. Report! Nasungkit ng koponan ng Bayan ng Kalasyaw ang kampyonato sa Governors Cup Intertown Basketball 2026 matapos patumbahin ng Asinggan 63-51 sa Game 4 ng Best of 5 Finals na ginanap sa Kalasyaw Sports Complex kagabi, 27 ng Abril. Mahigpit ang naging bakbakan sa mga unang yugto ng laro kung saan sunod-sunod ang palitan ng puntos ng dalawang koponan. Ngunit pagsapit bago ang halftime, nagsimulang umarangkada ang Kalasyaw at mula noon, hindi na nila binitawan ng kontrol sa laban. Sa ikalawang bahagi ng laro, tuloy-tuloy ang kanilang opensiba habang pilit namang humahabol ang Asinggan. Umabot pa sa huling quarter ang pag-asa ng Asinggan, ngunit hindi na nila napigilan ang opensa at depensa ng Kalasyaw. Sa huli, selyado ang panalo at ang kampyonato para sa Kalasyaw. Dahil dito, mag-uwi ang koponan ng 1.5 million pesos bilang kanilang gantimpala. Samantala, itinanghal naman ang finals MVP si Ryan Ontalan matapos bitbitin ng koponan sa kampyonato. Itinanghal namang runner-up ang Bayan ng Asinggan habang pumangatlo ang Bayan ng Mangaldan. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan. Ako po si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM! IFM News. IFM News. IFM News.